What is up guys? It's your boy again. Boni boy nga pala nagbabalik. At sana second upload ko na tong video na to. Kaya lang hindi ko pa na-upload yung first video ko kasi ang unti ng clip. Kaya yun na lang muna yung ipe-play ko ngayon. Let's go. Hey yo guys, it's your boy again. Boni boy nagbabalik. Awas na kami. Kasama ko yung klase ko, si Miguel. Pupunta kami ngayon sa Anilag. Nanood kami ng car show. Pero hindi ako nakapag-vlog doon ng ayos. Pero aga pa. Pero sasaglit lang kami doon. Sama namin si Ron. Magpapahit po ako ng ilaw. Magpapahit siya ng ilaw. Kasama si Shaka. Kita-hits na lang tayo doon. Lalakad na kami. Yun, nandito na kami. Nakain muna kami bago kami pumasok. Yun guys, nandito na nga kami sa Anilag. Dito kami sa booth ngayon ng Big Board. Sama ko pa rin silang dalawa. Nagpapahinga kami, ang init eh. Ano tayo sa tuloy? Maya-maya. Lilibot ka. Yun lang yung mga nakunan kong clip doon kasi umuwi na din kami noon. Init kasi nun. Tapos di na kami nakabalik ng gabi. Kasi wala na kami pamasahe. But wait, there's more. Ito naman yung kinabukasan na. Nung gabi din. Punta kami ng concert. Ay, hindi siya concert. People's Night siya. Tapos, ito yung mga clip na nakunan ko sa last band na nag-perform. KMKZ. Tayo mong KMKZ. Sarap kong balik dito ha. Tagal namin din nakatutog dito. Maraming salamat sa pumpida. Siguro yung iba sa inyo alam na nagpahinga kami noong 2015. Hindi kami nakatutog sa Laguna kasi sabi wala daw may gusto sa Laguna sa KMKZ. Nalungkot kami. Kaya kanina nung pagpunta namin sobrang traffic, parang gago talaga. Sabi namin, malamang walang maghihintay sa atin dyan. Nasa likod kami, naririnig namin, gago kayo, tuntua kayo ah. Pero nagkakasalamat kami sa mga tao naghihintay, tsaka gusto pa rin maparoon ng KMKZ. Thank you very much.